Eco Rest House. Huwag mong gawin yan. Diyan ka lang. Huwag kang lalapit dito. Halika, kumapit ka sa akin. Hilahin kita pabalik. Ayaw ko. Huwag kang lalapit sa akin. Lumapit ka. Bibitiw ako. Buang kabugat sa Islam ang ipang patong sa kapanan ang mahugmot sa kapanan alabi ng Islam Damay na ako ngayon. Pag tumalim ka, kailangan tumalim din ako. Kimaw niya ang kwan. Anay magtap anong tatay ko ngayon. Mani ang tapanan. Tapit sa Hong Kong. Eco Rest House. Kaya din magtapan ng kwan. Tapan ng kupras. Tutas kwan. Eco Rest House. Kasi mukhang lagi ka lang sa loob ng bahay. Patapos nahulog ako sa yelo. Maniwala ka sa akin. Sa ganyang kalamig na tubig, pag nahulog ka dyan, para kang sinaksak ng 1,000 kutsilyo sa buong katawan mo. Hindi ka makakahinga. Hindi ka na makakapag-isip. Wala ka nang ibang maiisip dahil sa sobrang sakit. Kaya nga parang ayoko na sanang sumunod sa pagtalon mo. Kaso nga lang, wala na akong magagawa. binilab na mato Naasa na lang siguro ako na aalis ka sa gilid ng grade na yan para hindi na ako madamay. Aliw ka! babag tayo naman Hindi lang sabi ng lahat Oh, pero jubel post ha? mawalang galang na sa'yo, miss. Hindi ako nakatayo sa kinatatayuan. Video ka? Hindi ka na. O, ano? Kamay mo. Ako, si Guapo. Alam ko nga yung mong gawin yan. Ako nga, ako. Katong panda. Ow! Okay kayo. Di ba kanina di Ro? Igat, magkilala pa kanina sila. Ang kanta. Ako si Jack Dawson. Mas Jack. Rose, do it if you get her. Na Rose. Isulat mo na lang para matandaan ko. Halika na. Patay! Ala! Alumita! Akyat! Bilis! Akyat ko na akyat. Makinig ka sa akin! Hawak kita! Hindi ako bibitiw. Pilitin mo bukas ang pabilis! Sige! Sige pa! Kaya mo yan! Ano ibig sabihin nito? Tumayo ka! Tapos magkakaalis dyan! Wow. Tawagin yung Master at Arms! Gusto mo uminom ng grande? Dito ka tanggap-tanggap. Bakit mo naisip na pwede mong hawakan ang fiancé ko? Sa akin ka tumingin, hayop ka! Cal,
Asa? Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Bakit kailangan mo bang... Bakit Yan din nangyari. aksidente? Oh, nakakatawa nga kasi sumilip lang ako tapos bigla akong nadulas. Sinilip ko yung ilalim para makita ko yung, Mga propello? yung mga propeller. Tapos nadulas ako. Mauhulog na nga sana ako pero niligtas ako nitong si Mr. Dawson. Muntik na nga rin siyang mahulog. Gusto mong ano? Gusto niya makita ang mga propeller. Tulad ang sinabi ko, hindi pwedeng pagsamahin na makina at kababayan. Ganun nga ba ang nangyari? Oo, parang ganun na nga. Kung ganun, bayani pala ang binatang ito. Ang galing mo, anak. Tama ang ginawa mo. Tapos lang mo sa pakto, kaya bumalik na tayo sa Panginoon. Utang ni Ginisa. Sinong nagtinawas mo? Ginisa sa inisuro na kausi kong ganun nga. Baka gusto mong abutan ng pabuya yung binata. O sige. Mr. Lovejoy, tama na siguro yung 20. Yun lang ba ang halaga ng pagliligtas sa babaeng mahal mo? Hindi natutuwa si Rose. Paano kaya ito? Alam ko na. Baka pwede mo kaming sabayan mag-dinner bukas ng gabi para aliwin ang grupo namin Pinibutang niya sa kwento ng kabayanihan mo. Dinira ko dito butang. Sige, darating ako. Ayos. Tapos ang Kung ang usapan. ijagi panungtong islab, kung sa umahog magkagtapanan. Kani may tapanan sa islab o arab di klaro. Sampo malubang. Pwede bang humingi ng sigarilyo?